Hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, grabe yung nangyari dito sa ating letter sender, no? Totoo. Ang hirap naman nun. Yung tipong iniwan ka nang walang pasabi, nalaman mo yung dahilan sa kapatid niya, tapos dun sa kapatid niya, nakita mo dun yung minamahal mo, tas na-fall ka naman dito sa kapatid niya. Yes. Pero, nung meron ng mga naganap, tsaka mo naman nilayuan. Kasi alam mong hindi po pwede dahil pamilyadong tao na. Mhm. Parang, Hindi mo alam kung saan ka lulugar. oo. Hindi ko ginajudge si Yumi, no? Mhm. Base dun sa mga desisyong ginawa niya sa buhay niya. Kasi, nakaka-lost yun eh. Tama. Nakakaligaw. Pag iniwan ka ng isang taong akala mo sigurado sa'yo, maliligaw ka eh. Parang hindi mo alam kung anong direksyon ng tutunguhan mo eh. Kaya, ang tendency mo talaga, doon ka sa maling direksyon pumunta. Mhm. Which, by the way, parang napunta nga siya doon. Nakapag-desisyon siya ng ganon. Nang mali. Oo. Kasi nga, ligaw na ligaw ka eh. Minsan may mga tao magtuturo sa atin, no, na hindi para matuto tayo, kundi minsan makagawa tayo ng pagkakamaling desisyon sa buhay natin. Dahil nga tunay yung sinasabi mo eh, na lost ako eh. Hindi ko alam kung saan ako pupunta eh. Ligaw ako ngayon sa mga nararamdaman ko, emosyon ko na hindi ko alam ano ba yung tama. Kasi ang ginawa ko lang naman, nagmahal lang naman ako. Totoo. Binigay ko lang naman yung sarili ko. Pero yung tao palang minamahal ko ay hindi naman pala kayang mahalin yung katulad ko. Babalik din pala dun sa ex-wife. Ginawa lang akong panakiputas. Sakit, di ba? Kaya minsan talaga may mga taong hindi tayo para turuan ng tama o leksyon, kundi minsan turuan din tayo na makagawa ng maling mga gawain dahil ligaw na nga tayo. At dun sa mga paggawa natin ng mga kamalian, dun naman natin mas makikilala yung sarili natin. Madidiscover natin yung sarili natin. At dun din natin matatagpuan yung tunay na tayo. Yes. Kasi, dude, imaginein mo pwede niya ituloy-tuloy yung pagkakamali niyang yun eh. Pwede niya naman patulan itong si Clyde eh. Mukhang si Clyde parang kung oo pa siya, oo din tong si Clyde eh. Kaya nilang ilihim yan. Nagkaaminan na eh. Mahal nila isa't isa, gusto nila yung isa't isa. Pero yung sender natin mismo na si Yumi, siya nagsabi na, hindi, tigil natin to. So, ibig sabihin, na-realize niya rin. Oo, namali ako ng desisyon, pero hindi ko paninindigan yung maling yun. Babalik ako sa mga pinaniniwalaan ko kasi ayokong makasira ng pamilya. At sana ganun lahat yung mindset ng mga tao, no? Na, okay, sige, kung magkamali ka, pagkakamali yan. Isang beses na ginawa mo, pagkakamali yan. Pero kung ulit-ulitin mo yung pagkakamaling yan, hindi na yun pagkakamali. Choice, decision mo na yan. Yes, tama. Pinipili mo na yan. Nagiging ikaw na yun. Tama. So Nagiging normal na sa'yo lahat. No? Nagiging normal na sa'yo lahat. Which is hindi naman dapat gawing normal. Ang makasira ng pamilya, hindi. So nasa tamang ulirat pa rin itong sender natin na si Yumi. It's just that naligaw nga lang talaga siya. Kasi nga, iniwan siya bigla. Nakakainis lang din itong si Clyde.
Si Clyde ba? Hindi. Si Lawrence! Si Lawrence. Oo. Si Lawrence. Si Di ba Lawrence yun ang yung original una, na boyfriend yes. eh? Si Lawrence, kasi hindi man lang nagpasabi. Mhm. Dito na naman papasok yung mga lalaking walang mga bola para sabihin upfront dun sa taong pinakilig nila pero hindi pinanindigan na, by the way ha, pwede bang tapusin na natin yung kasi okay na kami nung isa. Sana hindi nyo ginulo kung hindi nyo kayang panindigan. Hindi pa pala sila tapos nung ex-wife eh. Ba't ginulo niya yung ibang tao? Ba't may mga ganun lalaki, dude? Explain mo nga sa akin. Kasi minsan yung mga lalaking ganun, gulo din sila, naguguluhan din sila kung ano ba talaga yung magiging desisyon nila sa sarili nila. Na dapat ba akong maghanap na ng iba? O dapat ba akong bumalik doon sa taong minamahal ko? Ang mga lalaki kasi minsan nandun sila sa nagpe-play safe sila sa emosyon. Gusto nilang maging safe yung nararamdaman namin. Kasi masyado kaming takot masaktan. So nasa pagitan kayo ng comfort zone ninyo dahil ayaw nyong maranasan yung sobrang in pain kayo. Yes. Okay. So nakakagawa kami ng mali. So sa pagpoprotekta nyo sa sarili nyo. Oo. Kasi di ba kapag nararamdaman namin na tagilid na talaga yung relasyon, hindi na namin kayang ayusin, maghahanap na kagad yan. Masasabi mo bang selfish kayo dun sa part na yun? Oo, may ganung parte. Pero may mga lalaki talagang ganun eh. Hindi ko nila lahat, pero may mga lalaki talagang ganun. Na hindi kayang makontento ng walang minamahal or walang kasama. Pero dude, bakit hindi na lang ganito? Kung sakaling meron sila popormahan na bago or parang kikitain na bago, tapos magkakahulugan sila, ba't hindi na lang pwedeng sabihin na, oh by the way ha, I'm trying to move on, o sinusubukan kong mag-move on doon sa ex ko. May posibilidad na magkabalikan kami. Wala Walang na ganon, wala bang ganon? Walang ganun. Kiss ka na kagad, walang puntos yun. Di ba? Hanggat ang mga lalaki kayang pumuntos, pupuntos eh. Ano ba yun? Ganun, walang ganun. Kasi kung totoo lang lahat ng mga sinasabi talaga ng tao, palagi ko parang parang medyo iwas sa mga sakit yung nararamdaman ng iba eh. Kasi kung totoo lang tayo sa totoo, Yes. yung exchange natin talagang Totoo. latagan ng mga totoong baraha, Mm-mm. walang talagang solid na matatalo eh. Mhm. Walang solid na masasaktan. Kasi Tama. alam mo na yung baraha niya eh. Alam din niya yung baraha mo. Mhm. Nagkaunawaan na kayo, umpisa pa lamang nung pag-uusap ninyo. Kaya kung sakaling may mangyaring aberya sa gitna o sa dulo na, gets nyo. Yung sakit, malulungkot ka nandun, pero hindi yung lalim na sakit. Tapos hindi kayong ligaw na ligaw. Kasi Yes. nga, klaro na sa'yo, umpisa pa lang. Yung consequence na pwede nyo mang... Oo. Tama din naman. Pero walang ganun eh. Walang taong handang sabihin yung katotohanan basta-basta na, ako kaka-break ko lang sa ex ko Ba't kaya hindi tayo inimbento ni Lord na gano'n, no? Yung parang kapag talagang nagsisinungaling ka, yung hindi ka totoo, yung maging Pinocchio ka. Hindi kasi, di ba nga, kaya ginawa ni Lord na may free will ang tao. Di ba? Kasi may choice tayo para magdesisyon sa sarili natin na maging totoo o hindi maging totoo. May mga dahilan kung bakit hindi tayo nagiging totoo. May mga dahilan kung bakit tayo naging totoo. So, sa parte siguro nung lalaki na yun na si Lawrence, may dahilan kung bakit niya rin binalikan itong ex niya at naging panakipbutas itong si Yumi. May mga dahilan yan na hindi natin mapapaliwanag dahil yung tao lang na nandoon sa sitwasyon na yun na makakapagsabi kung bakit niya kinilala tong si Yumi at nung panahon na bumabalik na itong ex niya, iniwanan niya na to si Yumi. Hindi lang hindi marunong makontento, hindi lang dahil eto na naman yung ex niya. May malalim na dahilan yan eh. Kung bakit siya nangilala kagad. Pwede niya naman kasing gawin, hindi siya kagad mangilala. Antayin niya na muna na mag-ayos sila ng ex niya. Okay, sige. Kung hindi siya magiging posible na maging honest ka talaga in the very beginning, o sabihin na natin na honest ka naman talaga in the very beginning, it's just that nangyari talaga na nahulog ulit yung loob mo dun sa ex mo, diba? Bakit lang hindi mo sabihin yung katotohanan doon sa napili mo? Ganda ng tanong Diba? Na, by the way,
break na tayo kasi hindi tayo para sa isa't isa. Ang ganda ng tanong, partner. Kumbaga kasi may mga lalaki din, o hindi lang lalaki, may mga tao talaga na hindi nila kayang tanggapin yung pagkakamali nila o i-blame sila nung tao na, ikaw kasi may dahilan kaya tayo nagkahiwalay, ikaw ang mali. Walang ganun. Di ba nga, nahuli mo na nga sa aktong gumagawa ng kalokohan, hindi pa rin umaamin eh. Di ba? Paano magsasabi ng katotohanan sa'yo yun na ayaw niya na? Di ba? Hanggat kayang lulusot, at hanggat kayang hindi na lang sabihin na, uy, magbabalikan kami ng ex ko, hindi na sasabihin. Pero para sa akin, dude, ang laki ng puntos ng isang tao kapag nakaya niyang sabihin yung bagay na yun. Kasi it takes a lot of bravery and respect para masabi mo yung bagay na yun sa isang tao. Kasi dude, palagay ko kapag umalis ka na lang nang hindi ka nagsasabi niya, aalis ako or parang hiwalay na tayo. Yung ginawa mong, iniwan mo sa ere yung isang tao. Parang ang disrespectful nun eh. Parang hindi mo nirespeto yung relasyon, at the same time, hindi mo nirespeto yung taong nagmamahal sa iyo at rumerespeto sa iyo. Parang kahit wala na yung pagmamahal, dude eh. Kahit tanggalin mo na yung pagmamahal doon sa equation eh. Kasi di ba normally, tiwala, pagmamahal, respeto ang dapat meron ang isang tao para sa taong pinipili niya maging partner niya. Kahit mawala na doon yung tiwala at pagmamahal, o sabihin natin yung pagmamahal, kung mawawala man yun, at yun yung magiging dahilan kung bakit makikipag-iwalay ka, sana itira nyo yung respeto. Kasi yung respeto na yun, panghabang buhay yun eh. Panghabang buhay na dadalhin ng tao sa'yo. Kung sakali magkaroon ng get-together or biglang magkasalubong kayo, diba? Parang ang sarap pa rin kaya sa pakiramdam na tatanaw ka sa nakaraan mo na meron kang high respect dun sa naging partner mo o dun sa naging ex-partner mo na, naging ex ko yan. Kasi pag naririnig natin ngayon yung mga ex-exan, parang lahat bitter, diba? Ang sarap kaya sa pakiramdam na alam natin na yung ex na yun, nagtapos tayo ng masakit man, pero alam nating mataas yung respeto sa isa't isa. Nandun yung taas ng respeto sa isa't isa. So sana yun yung iwan natin palagi doon sa ex-partners natin just in case na magkahiwalay, diba? At hindi nyo na mahal yung isa't isa o hindi na mahal nung isa yung isa. Yun. Wala lang. Ano ko lang to? Thoughts ko lang about. Tama naman. Dapat talaga mag-iwan ka. Kaso kung ako yung ganun, mag-iiwan ako ng respeto, tas okay kami naghiwalay, may chance ang magbalikan kami niya. Okay pa kami. Arupok-rupok mo naman. Bakit namin nasisirain ng okay pa? Di ba? Okay pa kami. Di ba nga, ang pinag-uusapan ay pagmamahal. So minsan, di ba, parang in love ka na sa ibang tao ulit. I mean, Hindi, dala mo na lang sila. Ayan tayo, Titan Jello eh. Di ba, meron pa eh. Kahit unti. Magtitira. Pwede pa. Napag-aalaman natin si Titan Jello. Workout natin. Ang dami talagang mga wini-workout. Pag-ayusin natin. Hindi, pag ex na kasi, ex na. Wag nang ano. Kahit minsan kasi mahirap pa yung ganun eh. Oo, nagbigayan kayo ng respeto sa isa't isa, okay kayo naghiwalay. Hirap kasi yun eh. Sa bagay. Pag biglang maisip mo, no, nag-away kayo ng asawa mo, uy, okay kami ni ex ah. Parang ito nga kontakin ko. PM ko nga to. PM ko kaya to. Parang okay kami na ito Mag-reply nagtapos nga eh. ako sa story nito. Bestie, okay ba? Ganun. Oh, kumusta ka na? Ganon. Ganun. Uy, ang ganda mo dyan ah. Heart-like. Ganon. Pero dude, nagigets ko naman yung point mo kanina. Sinasabi mo na mas okay sa'yo na parang wala na yung respeto. Wala na. In fairness naman sa'yo, may point ka dyan ah. Kasi yung iba talaga, parang built sila na dapat sukang-suka sila doon sa naging partner nila para lumayo sila. Oo. Hindi kasi maka-move on eh. Mahirap. Mahirap makalimutan yung taong yun kapag hindi mo siya kinasuklaman. May mga ganun tao. May mga tao naman na natatapos sila ng okay, ang luwag na ng loob ko, pakiramdam ko kasi okay kami nagtapos. May mga tao naman na hindi pwede. Kailangan sukang-suka ako dito dahil kapag naalala ko naman to, tatawag ako dito. Pagtas ko ng trabaho, pupuntahan ko to. Kapag nainip ako,
ay, yari talaga to. Di ba? May mga ganun. Mabagay. At, Gets. Ang hirap eh. Depende talaga sa Depende tao. talaga sa tao kung kung ano yung mas mag-work sa iyo. Yes. Pero again, mas maganda pa din na magtapos, 'di ba? Kumbaga ang encouragement natin sa kanila, mas okay pa din na magtapos na alam nung kabila yung tunay na dahilan kung bakit natapos kayo. Yes. Hindi yung blanco. Hindi yung may question mark siya sa utak na bakit kaya. Hindi yung iniwan mo na lang bigla sa ere. Baka umorder bigla yan ng eroplano. Magpasundo siya ron. Wow! Ang kainis. Ay nako. Anyway, kabisyo, kami po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. If you want to share your secrets, share nyo lamang po yan sa amin through an email, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break, kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Yumi's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!